Love Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Love! Kasama niyo pa rin DJ Lola para sa ating Lover Radio Top 10 Countdown, and coming in hot, live na live sa ating studio. Maraming nag-aabang, kaya naman wag na nating patagalin pa. Let's give it up for the one and the only SunKissed Lola! Hello! Yes! Hello! Hello guys. Salute! Hi! Alam niyo ba, everyone's so excited that you guys are coming in live dito sa booth namin. A lot of our digital people are actually watching right now because of you guys. Wow, grabe. Thank you po. Grabe, now I know. Kasi hindi, kumbaga ako talaga, pinakinggan ko yung mga songs nyo kahapon at saka today. Alam niyo yung parang feeling na yung CD quality even in person. Kayo yun. Grabe naman. Grabe. Lumunok daw lang lumunok sa Spotify. Lumunok sa Spotify. Pinartidahan pa tayo ng isa sa kanila kasi malat pa siya niyan. Ayan, mamaya papasampulin natin sila. Pero just a quick run through. Ayan, please introduce yung team with us, with our lead vocals first. Hello, ako po si Bino and I'm one of the songwriters and lead vocals ng banda and also rhythm section. Hi! Hello po, ako si Jenson Viloria, yung drummer ng SunKissed. Lola. Ako po si Dan, isa sa songwriter, lead guitarist, and isa sa lead vocals ng SunKissed Lola. Yes, and ako naman po si Laura, isa din po ako sa lead vocalist ng SunKissed Lola. Hi, ako si Rod, session keyboardist ng SunKissed Lola. Hi, ako po si Dan. I'm also one of the songwriters and also the bass player for SunKissed Lola. Grabe yung mga speaking voice nila, no? How do you guys do it? Nag-practice po kami kanina. Opo. Kailangan mo paggising natin, pagtingin sa mirror, hello. Ganun. Hi. Well, ayun excited kami to know more about SunKissed Lola, of course. So we are gonna play a little game. Ayan, and I want you guys to be comfortable about it kasi this is gonna be on level 1, level 2, and level 3. This is fun personal questions for each and everybody. Yes. So let's go. So unahin na muna natin dito sa green, get one and pass. Yan, get one and pass tayo. Ako baka masira yung pagkakaibigan natin ito, ha? Bawal yung shuffle. Sige, shuffle, no? Ayan. Oo. Pinadulo. Yan, kailangan masagot niyo yung tanong. Shucks, no? Mamaya niyo na basahin. Ayan. Sin X yung Baka may calculus dito. Hindi, yung iba dyan, physics. Physics. Wow, paano po yan? Ang hirap po nun. Accounting problem daw. Mahina po kami sa math. pangit nung Kaya po nag-band na kami. Huwag kayong magalala, di ko nalagyan ng math kasi ako din mahina. So, unahin natin sa ating lead vocals. Go ahead, read your question po. Anong question para sa'yo? How important are anniversaries, birthdays, and holidays to you? Describe if and how you'd like to celebrate. Yan. So, how do you want to celebrate yung mga time na yun? Are you the type of person that wants it to be grand, fabulous, or ikaw yung simple lang? Siguro hindi naman sa lahat ng pagkakataon kailangan yung grande yung celebration. Mahalaga lang yung naaalala mo yung dahilan kung bakit mo siya sineselebrate. Amen. Amen. Thank you, Lord. Mapapaganon ka na lang. Totoo, di ba? Kasi some people would parang yung greet sa'yo, HBD. HBD, no? MBTC. Oo. Parang nakakasad. Hindi ko alam kung magte-thank you ako sa kanila. Maiinis ako. Kaya tinatanggal ko yung birthday ko sa Facebook. So that I would know kung sino yung nakakalala ng birthday ko. Wow. Sentimental naman pala. Next natin is of course the drummer. Sa akin po. How do you like to be comforted when you feel down? Oh, Medyo mahirap to. Alam Paano ba naman namin kung paano. kino-comfort? Very easy. Ano? Just give me millions of dollars. Then I'll be sad with my $1 million. Okay na pa yung
Beer. That's buksan lang. SPG, ah. O, di ba? Buksan lang, di ba? Ikaw ba yung tipo ng tao pinag-uusapan yung problema over alcohol pa o kahit walang alcohol carry? Hindi po ako nagsishare eh. Tinatulog ko na lang po. Tinatulog? Oh, delikado yan. Independent, sorry. Kaya tumatawa ka lagi mag-isa eh. Ako tumatawa mag-isa palagi. Kaya naman pala parang may sarili na siyang mundo. Pero I like it. Kasi some people talaga doesn't want to talk about it eh. They just want to deal with it on their own. Kasi feeling nila, it's better that way. Oh, I like those people. Hindi sila selfish na ina-unload yung problema sa iba. Oh, next. Okay. Dami ko alam. Ito yung pinakamahirap na tanong Hindi naman, DJ. sa lahat. What's your favorite meal and why? Ay, ayan! Wow! Nako po. Anong pinakamasarap na That's for pagkain you. para sa'yo? All of the above. Wala akong pinipili. Ay, talaga? Ayun. Basta gutom ako. As in, Pero lang sa sa AO. sinigang na, ano yun? Bayabas? sinigang sa bayabas. Yun lang ang ayoko. Ako din. For some reason, gusto ko lahat ng sinigang. Sampalok mo man yan, sinigang mix mo man yan. Wag lang sa bayabas. Parang Meron may pa yung tamis. sinigang sa pakwan. Meron yun. Wow. Masarap Yung yun. Pula. hilaw, yung hilaw na pakwan. Talaga? Pinagsisigaw. Yun ba yung pulang Buo mo siya sinigang? ilalagay. Yung pakwan, di ba? At naniwala ako. parang yung pang-asim niya yung pakwan na hilaw. Ay, talaga? Parang- Never ko pa yun natry. Meron ako. Na-try ko na yun kaso may umano na buto eh. Sinigang Parang na ano. paksiw sa ano. Nahirapan ako lunukin eh. Sumama yung buto. No? Sumami. Ayan. Okay daw sa kanya lahat ng food. Ayan. So if they are fans of SunKissed Lola and would want to offer food, okay lang lahat. Wag lang sinigang sa bayabas. Next. Okay. What do you wish you could go back and tell yourself 10 years ago? Ay, Thank you so Wow. much for that wonderful question. Wow! Miss Humble with the Universe. heart. So 10 years ago, I was 14 years old. Tama ba? Di ba 20 ka na? Sabi sa inyo may na ako sa math eh. So, ano ba ako? High school pa ako noon. Ano gusto mong sabihin sa high school self mo? Na relax lang, chill, kasi di mo alam kung saan ka patungo talaga eh. Like, I never imagined I would be here right now 10 years ago. Kaya, wag mo nang problemahin yung future kasi kung ano yung para sa'yo, it will happen. O yan. Amen. Totoo yan. Kasi yung mga teenagers ngayon, they are overthinkers. O, diba? They are quite overthinkers eh. So, take it from one of our lead vocals na huwag kayo masyadong ma-stress in life. Life will eventually unfold for you. Yes. Katulad nito, kasama na natin siya. High school siya noon na lalakad-lakad lang sa corridor pero ngayon ini-interview as artist. Wow. Baka na ngayon lawa. Mataas na siya ngayon. Cannot be reached. Charot! Wow. Next natin, ano ang question para sa'yo? Which personal accomplishment are you most proud of? Paisip ako dito. Hindi, pero yung makasama ko, friends ko on stage, maka-perform. So, really happy, really joyful, really grateful with this very talented people na makasama ko sila. So, very solid. Aww. Group hug mamaya. That's so sweet. Yeah. Totoo kasi it's not every day that you get to perform with people you are actually bonded with. Yes. O diba? Iba yung bond nila. Sa totoo lang, nung pagpasok nila, no joke. Iba na yung bond nila. Ultimo sa CR, sama-sama sila. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Nag-holding hands pa habang ano. Nag-holding hands pa no habang umiiyak. Tatlo kami doon sa isang urinal. Sabay-sabay pa kayo Grabe naman kinikilig. yun. Sabay-sabay. 1, 2, Palabas. Sabay Labas. dapat. In sync. Ang last one natin. Easy questions lang yan. Last one. What have been the highlights and the lowlights of the past year for you? Napahukay ako ng malalim. Medyo mahirap yung question. Pero easy pala. What have been the highlights? Yung nabuo nating SunKissed. So, naging highlight talaga siya ng life ko kasi nga, I never expected na magkakaroon pa rin ako ng career sa music. And then yung lowlights po, kasi ever since pandemic, parang I almost gave up sa music din. So, I thought na siguro tapos na yung music, hindi ko in-expect. Kasi SunKissed Lola. So, really grateful and ayun yung isa sa highlight ng life ko. Aww. Love you guys. I thinking. I thinking of it. You're deserving that. Oh, you deserve So that. proud of you. I'm so prouding. You're prouding. I am proud. I cannot be Me- leaving. Oh, me as well.
Okay, thank you. At wala na sila napag-usapan. Okay, next question tayo. Easy round pa lang yan, pero marami na tayong natututunan. Sometimes talaga, dun sa mga taong full of wisdom, you don't have to have a difficult question for them. Ang lalim na ng sagutan nila eh. So, next question tayo, level 2. Oh my God. Ito na, level 2. Ito na yung may mat. Oo. Yan na yung may problem. If Y is ganyan, Y is X like that. Ganon. Yun lang. Okay, unahin na natin sa napapailing. Hindi ko na Kung may anak si Mary sa apat. Ayun, no? Nagmat ka, no? Tag sa kanya. Okay, unahin na natin para sa ating lead vocals. Wait, ano yung hall pass? Ano ba yung tanong? Hall pass, yung lalabas ka ng... Oo. Hindi nakalagay, what famous person would you want a hall pass to sleep with? Yung tipong pass ka. free pass. Kumbaga, walang... Sleep with? Nako, delikado na yung tanong. Sige. Gusto mo to be with na lang para wholesome. Diyos ko, level 2 lang to. Ang hirap naman po ng level 2. Pwede ba Parang to level be with 10. na lang? Kasi To be with na lang, para siguro wholesome. syempre yung number 1 na idol ko sa music talaga si Jason Mraz talaga. Marami kang masusulat. Yun ang kanyang, yun ang may free pass to be with sa kanya. Jason Mraz. Night and day, wala nang tatabla doon. Nakikinig siya si Jason. Mag-greet ka. Si Jenson, anong question na level 2 for you? Sabi dito, when you experience stress or overwhelm, how do you like to be supported? Bakit lahat sa'yo comforting? Maraming problema sa buhay to eh. Amo, para akong baliw masaya. Pero anong sagot sa iyong katanungan? Hindi naman po ako nasistress eh. Ang galing. Sana all. Okay lang. Hayaan nyo lang ako. Dati umiyak ka nga sa akin. No need for Joke support. lang. Alam mo, feeling ko, Jenson, even if you don't ask for support, people will just support you because they love you. That's true. Oo. You don't even have to ask. A person as kind as Jenson, yung mga ganyang klaseng tao, they don't even need to ask, no? People will start pouring in if you need help. You guys support me later. I won't ask for it. Grabe. Oh my God. Very nice. Next tayo. Right. Sa akin mahirap eh. Ano? Kaya mo yan. What's something you've never admitted to anyone else? Mika, if you're watching, this is for you. Guys, you're watching. Wala eh. Hindi, umamin ka. Wala, pero nag-roll your eyes. No comment. Wala. Sige nga, dapat di namin alam Ano bang di nyo alam? Wala, alam nila lahat eh. Kasi daily kami nag-uusap eh. Daily kami magkakasama. So lahat ng baho namin, lahat ng kagandahan sa amin, alam na namin. So parang wala na kaming tinatago sa isa't isa. Parang ganun. Guard, may nagpapalusot. Ang galing. Bawal yan. Pero that is nice. So, di ba, yung ganyang bond talaga. Sometimes, hindi mo na matago sa kanila kasi they know even without you saying it eh. Alam na nila eh. Kapag may ginawa kang kasirauluhan. So, next natin, Laura, let's go. Shucks. Describe a situation where you lost trust in someone close to you. Oh. That's so... Oh my gosh. Ay, parang may something. Siguro Ano? ano ba? Ikaw bahala. Yung may minamahal ka, tapos di ka na mahal. Parang dama ko yun Oh. Yung may minamahal ka tapos biglang hindi ka na mahal. Ano to? Ghosting part? Galing Ganun? mo nga yung basa. Yun. Ghosterist. No further comment. No further comment. I invoke my right to self-incrimination. Pero, hindi ko alam kung sino man yun ng ghost kay Laura. Pero, you are missing a lot in your life. Thank you po, thank you. Galawin mo nga ang baso ko nandito ka. Galawin mo yung basa tapos pukul mo sa iyo. Char! Bakit ako yung may galit? Kapatid ko to. Next. Yan. Anong level 2 question mo? Okay lang yan, bro. Oo nga eh. Grabe to. What aspects do you miss about being single? Oh, yari na to, Sob. Shout out sa girlfriend ko. Yun! Ito na. Ano daw namimiss mo? Well, personally, ako po yung tao na mas gusto ko ng company. Mas na-enjoy ko talaga yung may company.
Pero yung na-miss ko siguro nung single ako yung yung matipid. Kasi syempre mapapagastos pag Galing. Oo. O, Kasi diba? pag sarili mo lang, 'di ba? Kahit na saan ka lang kumain or what. Pero pag may kasama ka, saan tayo kakain? So, Oo, mga ganong- I can relate to that. Amen. Oo, ang gastos, 'di ba, pag mayroong kang partner. Negosyante ka pala, bro. Company. No? Company, no? Gusto niya may company eh. May company. Last one natin for the level 2. Ito na po. On a scale of 1 to 10, how comfortable are you with public displays of affection, mga PD? Gosh! Ooh. Siguro po, 7. Yan, safe 7. 7. So, shoutout po kay Grace. Yeah. Love you, Grace. Miss you. So, hindi po kasi kami super showy. Yes. Po. So, Pero po, comfortable ka naman with it. comfortable naman po, pero not too much lang. Yun. Conservative. Isang araw. Conservative po kasi. Conservative sa amin. Opo. Siya talaga. Mediator namin siya eh. Kaya naman pala. Sila So, po nagsasapakan. Kuya, tito, joke. grabe naman. Kuya na lang. Ginawa niyo akong tito, di ba? Uncle. Ang galing. O yan, last question tayo and this is gonna be fast. So in 3 minutes. Parang ayaw ko na to. Ayan. Alright. Last question tayo. Kado na to, idol. Okay, okay. Game. First question. Ito na. Shit, hindi ko talaga naiintindihan yung mga tanong. Okay. Sorry, guys. Bakit Hindi ko alam kung sabaw lang ako or... Ay, bawal po magmura, Brother Alvin. Again. Ayan. Sabi, what's something frivolous that you don't mind spending money on? Ano yung sabihin ng frivolous? Siguro Ano po yung sabihin ng expensive. frivolous? Yung parang luxurious, ganyan. Luxurious. Ano daw yung That you pinaka... don't mind siguro syempre gamit sa music. And like, ano yun eh, investment yun eh. Parang, Yes, the more na maganda kasi yung gamit mo, the more na mas marami kang possibilities na magagawa when it comes to music. So, Totoo. So, next natin. Sabi dito. About comfort ulit. Hindi. What do you feel is currently missing from your life? Wala. Wow! Okay, Wala. satisfied. Masaya dito sa buhay na to. Napaka-satisfied I don't ng deserve drummer this. But I have it. Siguro kulang na lang I don't deserve it. 10,000 houses. Wow! Kumakay pala. Gusto ko yan. Yeah. 500 frogs. Yan. Ay, frogs. Ayan. Alam Okay na po sa buhay ko. alligators. lagyan natin ng ano yan, safari. Satisfied na po ako sa life ko. Yan. Sometimes talaga you don't need a lot to be satisfied in life. Nako, I want to know more about SunKissed and of course yung mga viewers natin would love to know more. Kaya naman before natin tignan yung iba pa sa ating mga level 3 questions live on Facebook. If hindi nyo to marinig on air, go to Facebook. Itutuloy namin tong usapan na to. But before we exit on air, plug yung inyong mga plugs. Yan, very fast on air. Let's go! Ayun guys, Good. March 21 nasa Calapan, Mindoro po kami. March 24 Bulacan State University, Malolos. Sa March 25 Shangri-La Plaza, Sonder 23. Sa Ateneo naman. Sa Ateneo naman. Yeah. Same day po yun. And sa March 31 Social House, April 22 sa Circuit Makati Festival, Circuit Makati. Yes, and of course, don't forget to follow us on our socials at SunKissed Lola Music or SunKissed_Lola. And please stream our latest single, Damag, now available on all streaming platforms. Yan. Thank Sa you. mga nandito po sa on air, exit muna kami ng very fast but we will continue this interview on Facebook Live ng Love Radio Manila, so don't you miss it. For now, pakinggan muna natin ang kanilang latest from SunKissed Lola. This is Damag. Kasama niyo pa rin DJ Lala right here on Love Radio Top 10 Countdown. Dito lang sa estasyong number 1. This is Love Radio. Feel good. Ayan. Grabe pag pinapakinggan. So, pwede natin tong ituloy. Itutuloy ko to ng live. Yaw na, let's go. Okay naman tayo sa audio. Kahit pinatay ko yun nasa console. I'm so sorry, I just have to check in with you. Yes, goods tayo.
So, na next tayo, live pa rin po tayo sa Love Radio Manila. Guys, itutuloy natin to kasi ayoko mabiting kayo sa SunKissed Lola. Baka magalit kayo sa akin. So, tuloy natin ang level 3 question. If you could see into the future, what's one thing you want to see? Anong gusto mong makita? Sa future. Ako eh. Wala akong gusto makita kasi baka mamaya magbago or hindi matuloy yung future na yun. Ito yung future, wala ka na, no? Sagot mo na Makakatakot yung tanong, pre. Play safe eh. Gusto kong makita yung Yan. Iyak na yun. Pero nakakatuwa yung oo nga naman, di ba? If you can foresee the future, there's no element of surprise. mismo. O, di ba? Gusto niya ng element of surprise. May mga ganyan talaga. Yung mga musician po kasi talaga, yung mga musikero talaga, sila very sentimental sila with the milestones in their lives. Ayaw nila ng speed lang. Gusto nila nananamnam kada moment. May alam sa musika. Totoo. Bakit musikera ka? Next, level 3 question natin. If you were given $1 million that you had to spend in 1 week, how would you spend it? Syempre, hindi mawawala yung tithes. Amen. Thank you, Lord. It's para sa church. Offertory. And in-ear monitor. $1 million. IEM. Bilan mo naman kami With ng mga transmitter gamit and namin. receiver. $1 million yun. Dahil, pangarap ko yun para sa banda. And of Yan. course, yung iba ding, kailangan. Hindi pa Nice. ubos yung $1 O, million. diba? Sarap naman ng mga gusto House na. and lot. Gusto ko po ng mansion. O, di ba? Ikaw, next, level 3 question. Ito na yung mga difficult questions Kaya mo yan, natin. bro. Sige, what triggers you during an argument? Nako. Naku! Siguro yung kapag yung isang party hindi siya nagli-listen sa kung ano man din yung sinasabi. Halimbawa ko, for example, nagawa kayo ng girlfriend mo or ng partner mo, tas yung isa hindi siya nakikinig kung ano yung gusto mong i-point. Ang point ka ng argument is progress or mapag-usapan yung kailangan pag-usapan, ma-solve yung problem. Parang ganun, nati-trigger ako pag di huwag kang makinig. Ay. Huwag na lang mag-argument. Baka mag-away kayo. Uy. Hindi, joke. Grabe naman. Next, sa any relationship naman. Wow. So, Ang deep na. Malalim. Pag kinakausap mo yung aso mo. di ba? Hindi wag mo na lang kausapin, tol. Hindi mo ka makinig. Sabi, Sabi Ayaw na ko aso, mahol. huwag ka makinig. Next, last natin for level 3. Okay po. Describe something that's exciting in your life right now. So, this is super daling sagutin. Super obvious, of course. SunKissed Lola. Producing music, playing at gigs. It's really exciting. So, yun po. That's what's really exciting. Very in my life. excitement. Very passionate excited. sa banda. Very excitement po. Exciting imminent. Opo. Excited. Very, Very excitement. very Ayan, exciting, man. So maraming salamat SunKissed Lola for being for being a big sport sa paglaro ng ating mga questions. It's not that difficult, pero sobrang game na game sila. Again, if ever hindi lang nila na-catch kanina ang ating pag-plug ng mga events, go ahead, invite them to be with you guys again sa mga events ninyo. Go ahead. So, hi guys. Ayun, kami po ang SunKissed Lola and makikita nyo po kami sa March 21 sa Calapan, Mindoro. Calap Festival po yun. Yes. And sa March 24 naman po sa Bulacan State University, Malolos. March 25, Shangri-La Plaza. And Sonder 2023, Ateneo po yun. Tapos sa March 31 po, Social House Makati. Sa April 22 po, Circus Makati Festival. Yun po. Yan. Thank you so much. At syempre, bilis hindi nun, natin bro. papakawala Ang ng bilis. SunKissed Lola nang walang pa-sample. Kahit short lang. Shorten lang natin yung sample, mga kabisyo, kasi paos sila. O, diba? We don't want na i-risk yung mga boses nila. Pero pagbibigyan daw nila kayo kasi mahal nila kayo. So, game. Sa sample ang SunKissed Lola, please welcome the one and the only. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Ikaw at ikaw. Sabayin nyo kami! Rolling baby. Thank you, Ayalata! Ganun. O, diba? Alam nyo, paus pa yung mga yan. O, diba? Kaya naman
Maraming salamat, guys. It's amazing to be in front of Thank you. you po And for I having cannot us. wait to see you on a big stage. And I'll be proud that once in my life, I was able to interview SunKissed Lola. Thank you. Ayan, Thank you I po. know you DJ guys will be a Lala. big hit. Ayan, again, sa mga kabisyo natin, for more artists that you should look out for, lagi lang kayo manood ng Love Radio Top 10 Countdown. And on Love Lounge, of course, nakasama natin ang SunKissed Lola. Please invite them to your socials once more. Baka makalimutan ko. Yes, of course. Please follow us on our socials at SunKissed Lola Music or at SunKissed_Lola sa Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, everywhere, YouTube. And of course, don't forget to stream our latest single, Damag, that you just heard on the radio. Ayan. Ayun, sana manatili kayong updated. Follow nyo kami sa lahat ng social media platforms and music platforms. Marami pa po kaming iahain tsaka ire-reading kanta para sa inyo lahat. Ayan. What's your message naman to your fans? You have a lot already, more than what you think. Kasi dito pa lang sa office, there are a lot of people actually wanted to come in and see you guys in person. It's just that it's a Saturday. So, anong message nyo sa inyong mga fans? Siguro on behalf of the band na lang para sa mga fans out there, maraming salamat sa pagiging parte ng biyahe namin. Tapos yung biyahe natin hindi pa siya tapos, nagsisimula pa lang tayo. Marami pa tayong pupuntahan. Aww. Ang galing. Thank you again, guys. Thank you so much for being with us. At syempre, mga kabisyo, ayan, yung mga technicalities ng show na ito, it won't stop us from having fun this Saturday. See you again next Saturday for another edition of Love Lounge with another artist. But for today, we have a witness right in front of us, none other than SunKissed Lola. Follow them on their socials so you guys will always be updated. This has been DJ Lala Banderas for Love Lounge, and happy weekend, everybody. Bye po. Bye. Thank you so much.